on Zombie Apocalypse. Welcome back to Infanta Race. So bagong lahat guys, ay gusto ko magpasalamat sa ating Panginoon sa patuloy na paggabay niya sa atin. Salamat din sa walang sawang suporta ng ating manager na si Ma'am Mary Jane Alferez, sa aming presidente na si Marlon Urbano, at kay Kuya Herman na siyang laging nandyan para mag-marshal guys sa tuwing may pa-race tayo. Maraming salamat po sa inyo at sana nandiyan kayo palagi. Salamat din sa lahat ng sumali sa race sa araw na to. Ride safe mga idol, at sana matapos tong race natin ng walang anumang mangyari sa ating lahat. So enjoy the race guys and good luck. Gusto ko nga rin pala pasalamatan ang bawat team na pumunta dito sa atin sa Infanta guys para makisaya. Sa team ng Bugalyon sa pangunguna ni Uncle Boss Bike Shop, kay Idol Jeffrey Padilla Garay at ang kanyang mga kasamahan, maraming salamat sa inyo mga sir. Sa team ng Bulinaw sa pangunguna ni Sir Jupi Carino at sa mga members mo sir, salamat sa pagsama sa race. Sa team ng Iba Zambales sa pangunguna ni Marlo Corom at ang kanyang mga kasamahan, salamat sa inyo mga idol. At dito sa Pangasinan sa tropang PCT, Banipuyan na may halong Alaminos, Sual. Tapos dito na po sa atin sa Burgos, Dasol, Igya at sa Infanta guys. Maraming salamat sa ating lahat at sana hindi kayo magsasawa na pumunta rito at makisaya sa amin mga idol. At syempre guys, gusto kong pasalamatan lahat ng mga viewers natin na nanonood at sumusuporta sa ating YouTube channel, Francis M. Vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. So for today's race guys, ay MTB Open po tayo. Andito na ang ating malalakas na mga bikers dito sa Pangasinan at Zambales. So panoorin natin guys hanggang sa matapos itong race na to at maganda ang ipinakita ng ating mga participants. So enjoy watching guys and thank you sa suporta nyo. Yun nga guys, at malapit na matapos itong 800 meters na rolling start. Maipapakita na ng ating mga participants ang kanilang lakas at diskarte sa pangangarera. Unang banat natin guys sa race na to, Ace Benedict Garcia ng Team Laspag ang unang kumuha ng breakaway. Tatagal kaya siya guys o maabulan din siya agad ng ating peloton? Yun nga guys, mula dito sa likod, mabilis na humahabol itong ating peloton at Joseph Agodo ng Subic Zambales, mabilis na kumawala at papunta sa harapan, pero sinundan din siya agad ng tropa sa likod. Tropang Barakuda naman ng Sol ngayon guys ang nagpakitang gilas at siya naman ngayon ang may dala sa ating peloton. Sumukli naman ang tropang Alaminos at lumipat naman siya ngayon sa bandang harapan. Nagpakitang gilas din guys ang Subic Zambales, Joseph Agudo at kinuha ulit ang trangko.
Ayun nga guys, at nagkarimatehan na, kanya-kanyang banat na itong ating mga tropa. Tingnan natin kung sino ang magwawagi sa kanila dito sa harapan mamaya. Yun nga guys, at may nauna na sa ating rematihan. May isang tropa na nakaiwalay sa ating peloton, John Paul Mirador ng Santa Cruz, Zambales. Siya ang ating breakaway. Ayan nga guys, at tatlo na yung ating breakaway. Isang tropang Zambales, isang tropang Sual, at isang tropang Bani. Ngayon guys, at nasabay na tayo ng igya at inabutan na ng peloton ng ating tatlong breakaway. Tropang Bugalyo naman guys ang umangat sa peloton at iniwan ang group. Isang tropa ulit ang umangat mula sa peloton, Pangasinan Cycling Team, at hinabol ang ating breakaway. Sa part na to guys, Holland Biro ng tropang Infanta naman ang kumuha ng breakaway.
Rimat yan naman ngayon guys ang mga tropa sa peloton at nasa 800 meters na lang mararating na natin yung iikutan. Dito! Ayun nga guys, at pabalik na tayo ng finish line at tingnan natin sa harapan at nagkabanatan na naman. Yun nga guys, at MJ Peria ng Pangasinan Cycling Team at Joseph Agudo ng Subic Zambales ang nagdadala ngayon sa ating peloton. Mula sa peloton, isang tropa naman ang nag-jump sa harapan at kumuha na ng breakout. Shoutout din sa aming tropa na tumulong na mag-martial ngayon guys, si Jello Barlongay at ang kanyang girlfriend. Thank you sa inyo mga idol. Cyclist wearing black na jersey ang kumawala naman ngayon sa ating peloton.
Joseph Agudo ng Subic Zambales biglang umangat pakaliwa guys at gusto yatang habulin ang ating breakaway. Yan nga guys, at Joseph Agudo muling tumayo sa kanyang bisikleta at nilampasan ang ating breakaway. Nasabay na tayo ng guys at Joseph Agudo patuloy na humahabol ang peloton sa kanyang likuran. Nasa barangay na tayo na Makalang guys at 8 kilometers na lang ang natitira sa ating karera at dalawang naka-black na jersey ang kumawala ngayon mula sa peloton. Joseph Agudo, MG Operia at isa pang tropang naka-orange na jersey ang sumusunod naman dito sa bandang likuran. Nakakasunod din si Jimol Espanyol ng Bani at sumusunod sa tatlong nasa harapan.
Nasa Barangay Bayangbang na po tayo at 3 kilometers na lang ang natitira sa ating karera. Kompleto pa rin ang grupo guys at Tropang Bugalyon ang nagdadala ngayon sa ating pelitan. .5 kilometers na lang guys at matatapos na itong ating karera. Shout out sa driver ng itim na van na kahit tudo busina na yung dalawa naming Marshall sa harapan idol ay talaga namang inilagay mo pa sa gitna yung van mo at naharangan yung aming mga bikers. Sa susunod po, tingin muna sa kalsada sir kung may dadaan na sasakyan bago kayo magmaniobra. Salamat po. At ituloy nga natin itong karera guys. Angelico James Pelagio, Joseph Agudo at Ace Garcia ang nakalusot sa van at sila ngayon ang nangunguna sa ating karera. Last 700 meters na lang guys at matatapos na itong ating race. Last 300 meters na lang.
few moments later. First, mountain bike category, MJ Operia. Mahulog sana, kukunin ko yun mamaya. 1, 2, 3. Hindi ko napicturean yung road bike. Second. Third, ay second si ano? Ay, Okay, second si Agudo. Agudo second. boss ingat. Third. Sino third? White ano? Ah, si ano? Okay. Nag-third na naman to nung nakaraan eh. Sa 15 na. Ano, cellphone mo, Jay? Wala, nandun sa kotse. Third. Hindi, kaming tatlo po. Bulinaw na, bulinaw. Ay, baniyo nga. Ah, tatlo kayo? Ah. Ito pala nyo, no? 1, 2. Okay na. Kaya Francis, pasin. Port! Sinong port? Pangalan mo, idol? Boss! Aaron. Aaron Aquino. Aaron Aquino. Taga saan? Bugal yan. Nilista mo sana yung... Hoy, may kundawi kaya ako. Okay, panglima. Ang pangalan mo? Jayban. Ay, boy, nakabasa ka, boy. Nang... Kita po. Taga saan? Ay, Alaminos po. Alaminos. Boy, congrats, boy. Okay, picture kayo, picture. Parbay mo. May utang ka ba sa isang po? Ah. Compress. 1, 2, 3. Okay. Ayan. Thank you, congrats.